Wala. Something, oh. Kung tayo may video nga lang, something. Maganda yan. So, may bisita tayo ngayon. Yung pinsan natin. Si Alan Ray, baka sakit. Ay. You like... So, wala kami magawa ngayon. So, ang gagawin namin ngayon, food trip. Man, tell ko yung muna niya. Ayaw. So, nag-order kami ng ano, tusok-tusok. Barbecue, ang dami oh. Free delivery to. Thank you nga pala kay Mariel, no? Mariel Meneses. Meneses ba? Basa. Ayan. Ito po. Kung gusto niyo mag-order kay Mariel lang, no? Mariel. Sa San Pedro 2. So, galing sa Canada si Alan, no? Ilang years ka doon, Alan? 10 years na. 10 years ka na doon? Buti na lang, nakatagal pa. Tatagal pa yan. Resident na doon eh. Ito, sarap oh. Sarap oh. Food trip. Ang dami. Ma, ang dami. Sakto, nandito si Alan, no? Oo, magpapapak tayo. Matagal na ako hindi nakakapasyal dito, kaya pinasyalan ko yung mga pinsan ko. Ito, isa na si Boss Kuya Edmond. Edmond, Boss Edmond. Kabarkada noon ito. Nung maliit kami. Silang Kababata ko to, naglalaro kami ng basketball. Kung anong-ano, Goma, Jolens. Lahat ng laro, linaro namin. Maro, Pico. Umakit kami sa... Mga Goma. Umakit kami sa mga puno. Kasi yung puno namin, Kainito, Santol. Kain po tayo, ang dami oh. Ito, ilagay ko na dito kasi para makawakan. So dito, pag umorder ka, libre delivery pa eh. Oh, hindi ka na mamamasaya para pupunta doon. Sabi sa mga bata sila to, oh. Sabi sa mga bata. Opo. Puro mga tatay. Ikaw yung junior? Naran? Walang junior Walang junior kaya kayo? Walang junior. Reyna mo, Reyna talaga nag-Reyna. Kunin ko yung tripod, no, para hindi ko hinahawakan to. May tripod ako eh. Hello, Boss Sunny. Good afternoon. Wala. Something, oh. Kung tayo may video nga lang, something. Maganda yan. You like that? What do you like? What? Ay, bakit mo? Naro mo gusto mo? Sige, ako lang. Bili. Oh, yun na mo. Kanya yamini. Tampon na mo. Mariel, thank you nga pala din sa barbecue ha. Sa kapatid mo. Ano yung daddy ni? Adog! Ayaw mo? Ayaw mo, Ado? Ayaw mo. Sarap na mo. Ito ko Tagal ko hindi kumakain ito ah. Namis mo sa grade ah. Patal. Batal na kayo. Leg ng manok. Natatanda ko nung maliit kami. Ito lang yung Kaya kaya namin, no? ulam namin. Ulam na yan. Masarap, no? Yung patel, masarap. Sige. Wala mo rin laban niyo? Tatang, hindi namin. Pwede mo naman kayo. Ate kayo nito. Ha? Ketchup na yan. Dito? Yes. Masarap. Okay. Bakit ko? Masarap talaga yung barbecue, di ba? Diyan mo rin tayo. Diyan mo na yun. Hindi kayo mati. Adog ko? Adog? Adog? Hindi sila wild. Hindi siya, very friendly yan. Yung pandewot ng laro mo, alam, tignan mo, masarap yan.
Oh, shout out mo sila ng ano, si Apo Asa, kung nandun sa ngayon. Sayang, may grasya na naman, no? Apo Sa. Masakan dito si Alan. Alan, may bisita kami. Kung pumasok ka kanina, oh. Nakita Pumasok mo sana. ka. Nakipag-birthday tayo kay Net, Ate Oo. Net. Oh. Tapos, andito si Alan, mag-greet mo si Alan. Oh. Saka may konting saluan dito. Hmm. Sa bagay, magpahinga ka muna, no? Kasi napagod ka kahapon. Sayang yung absent mo. Marami nangyari, no? Hmm? May birthday. Nandito si Alan, may barbecue pa. Kung andito ka, ano yung nandito? Sarap yung banding. Importante yung banding. Oh, banding. Yung importante. Tagal namin din nakita, di Long Alan lost, eh. long lost friend. Ilang Ilang taon? years, Alan? Alis, bago mag ano, Pandemic? hindi bago magpandemic. Almost 4 years na. Matagal na rin, ano? Sarap. Amay ko. Ay, Sarap. Pwede rin ano to promote, no? Masarap talaga. Masyado ba masa? Hindi mo Wala nga, wala nga. Yung Wala sabi. Ano mo na? Mo, pili mo yan, bantay rabbit. hindi na kayong dalawa marinig. Balo mo rin pisil mo yan, eh. Ginawa Ang mga napunta na rabbit, eh. Ang mga napunta. Siya, Makain. lalaking pisil ka Mama, ado. Pangit, tingnan naman. Magdanong na mo pang mami kita danong darang din. Mama, adog. Ayaw ko siya. Mama, ayaw. Mapal. Ay, kawal mo niya mo pang Sabi. Kari baby ka rin kita sa rin Kung may alangan niya, kumain Milo. Milo kinain nila, no? Bisaya niya. Doon ka sa inyo. Oo naman to. Diyan niya ako yung mega, daw yung mega ko. Sa bagay, nung isang araw, nandiyan siya. Sadong manok lang kinain natin, no? Nakita niya. Nakita mo yung sadong Di manok. ba? Mama. Prito kanina. No? Gusto ko nga yung asado. Doon, asado lang kinain ko. Kakain sa niyo ang baby. Gusto ko makita si... Andiyan si Edmond, sabi niya, gusto ko makita. Tara, punta ka. Ando sa amin. Nakaiga dito. Iniwan ko sila, kakain na. Tapos sabi niya, kaalis lang. Pero ngayon, nung bumalik na, punta para sa daw. Sandali na, punta sa daw na. Tapos na ako. Tapos na yung ano ko, meeting. May punta yun. Hindi, may meeting naman ako. Kaya kinakaskan ko. Nandun si Alan eh. Siyempre, dala na siya sa masyal. Sinagalan yan. Salamat May na. meeting, pwede naman natin i-move yan na next day. O ito, alis na bukas. Di ba? Dalang lang kami magkita-kita. So, Answer mo na yung mga ano dapat gawin, no? Oo. Boss Sunny, pasensya ka na ha. Nandito yung pizza ko. Bukas sa shop. sorry. Alas 9, nandyan ako, magkakape tayo. May magandang balita si Boss Sunny eh. Ganun na. Oo, sobrado, trabaho na naman yan. Alam mo ng mga kaibigan ko. Gusto nila ito. Ako rin gusto ko to, siyempre. Alam mo to, ikaw ayaw mo? Ay, gusto ko. Ayaw. Ano bang ayaw sa pera? Ano? Ano naman, mapagbigay ka naman. Oo. Matigas? Ayaw? Nagsira na na, namakdaw mo. Nahirapan ka? Hindi, kunin mo siguro. Kunin mo muna. Ayaw niya nang may nasa ano. Nakatusok Buti siya. na burin ka na. Ayaw niya nasa twistic. Tanggalin mo. Nakatusok. Grabe. Yummy yan na? Yummy? Oo. So, isa mo ito ano, kaldeo. Papadaw? Saan papadaw? Hindi na, pwede na. Ay, kumusta pala yung kaibigan ko, no? Si Kuya Dading. Kondads! Ay, kuya, Kumusta ka na? Nakwento kita kay nanay. Sabi mo, nasa hospital Kuya. ka. Dalawang araw ko siya pinuntahan eh. Sa AU. Pero mamaya tatawag ko sa kanya. Ano, hindi pa iuwi o nasa bahay? Wala pa akong balita. Mamaya tatawag. Kumusta ka na, kuya? Sa mga mentor natin yan. Mentor. Mabait ito. Tama. Istorya ni Edmond, magaganda yung aral niya. Matandaan ko ka.
70 plus na rin. Magkandit kami. Yan, best friend yan. Si Paring Cos, kamusta? Yung isang mentor ko rin. Marami siyang napulot. Si Paring Chris Cortez. Marami siyang napulot na mabubuti siya doon sa kanila. Kaya Maganda kung may mentor, nagpapasalamat kami mentor. marami. Panalo yung suka. Panalo, no? Si Ate Mel, kamusta rin? Sino? Asawa niya po dati. Okay. Si Paring Darius, kumusta? Director ng Pelco, anak niya. Nung minsan nagkita kami sa hospital. Sarap? Masarap lalo na pag umuulan. Oo, sarap kumain, no? Sakto ma, nagkapila ako kanina. Kanina pa siya lang nun na. Oo, kung kumain Sana- ako ng Sana uwi kanin ka o na, ano. ano. Buti dumating. Lahat. Paalis na nga ako kanina eh. Paalis ka na nun? Oo, buti na lang. Sakto, Oh, no? nandun na yung sasakyan. Oh, tama, nasa labas. Binuksan ko na. Paalis na. Tsaka sasakto eh. Sabi kaya na, ay si Edmond na yan. Sakto. Kaya nga. Ay pumunta ako sa birthday. Oo. Tumayo ito. Tara, kilala mo pa ba ako? Sabi niya. Ikaw si Alan ano, nagyakapan kami doon, dami tao. Eh, pag hindi nakakapasyal, pag nauwi ako dito, Oo. minsan aalis, punta ng Manila, punta ng probinsya. Busy, no? Very busy. Busy kasi ilang linggo ka lang, Oo. balik ka na naman ulit. Hindi kasi dapat sulitin mo talaga. Sulitin, no? Tagal mong wala sa Pilipinas. Nakakamiss yung mga childhood friend mo na yun ang hinahanap ko dito. Yung kasi sa ibang bansa, College ka dyan, Bon? hataw ka ng hataw, trabaho na trabaho. Wala, pero at least nandito ka, mga kaibigan mo, Bigyan mo kayo. bigyan mo ng time. Time. Maganda doon, huwag mong kalimutan yung nakaraan mo. Tama. Babalikan mo yun. Yung May kasabihan eh. Kung daw marunong ka tumingin sa pinanggalingan, makakarating ka sa paroroonan mo. Diba? Kaya, May iba kasi hindi na tinitingnan yung nakaraan eh, kaya hindi sila nakakarating sa pinaroroonan nila. Alam niyo pa yung kanina, yung nakaraan nito, nakita pa yung mga utang, yung utok. Narinig mo? oo, kasi kailangan yung balikan mo yun para malaman mo kung saan ka na, para umangat ka. Nag-aaral sila nun, minsan walang baon. Nakikisakay lang doon sa truck, sa ano? Sa Dolores. Mga gift. Sabi ko nga, noon kalahati lang ang tuyo. Pinagkikita niya, kalahati lang po ang tuyo yung ulam namin yan. Yan yung sabi ko nga, noon kalahati, ngayon dalawa na. Pwede ka na kumain ng dalawa. Kahit isang sako, pwede na. Noong galunggong kalahati, no? Kalahati. Basta kaya mo. May important. Kuya Kopi. Kaya magiging ano naman sa iyo yun eh, pag dumaan ka sa mahirap, magpupursiga ka para angat ka sa buhay. Ang masaklap, may kasabihan, hindi problema yung pinanganak kang mahirap eh. Yung mamatay kang mahirap, yung malaking kasalanan ginawa mo sa sarili mo. Kailangan, pinanganak ka ng mahirap, Mama, yellow. sumikap ka. Para yung susunod na mga henerasyon, mga anak mo, hindi na nila maano yung paghihirap. Mararanasan dahil puputulin mo na yan eh. Puputulin mo na yan. Yung mga hindi mo nakamtan, sila, kumbaga yung hirap, hindi nila mararanasan. Kumbaga nag-invest ka na sa sarili mo tapos para sa mga susunod mong mga generasyon, mga bata, mga anak mo. Huwag mong sisisihin yung mga magulang mo dahil sila mahirap, kaya ikaw mahirap ngayon. Maling ano yun, maling pag-iisip yun. Dapat, kung mahirap yung mga magulang mo, magsumikap ka. Para yung susunod na henerasyon, puputulin mo na yung paghihirap. Sila naman nangaangat na.
Ito, Adidas. Adidas naman. Naman nyo naman to, Adidas naman tayo. Ako rin mag-Adidas na. Adidas. Oh, masaya ka na pag may Adidas nun. Oo ba? Oh. Ito, wala sa Canada to. Ay, meron din, pero bihira na iba yung luto dito, iba yung lasa dito. Mas masarap dito, syempre. Iba yung authentic. Iba yung nasa Pinas. Oo. Kahit magkumukhang barbecue yan, iba yung atmosphere. Iba yung ano mo, environment. Mm. Don't make this one. Tapos, Shoutout nga pala kay Engineer Jay Gutierrez. Sir, hindi ako nakapasal sa site. kuya, Medyo na busy ako ngayon. Yun yung engineer ko dito sa ako sa trip. Oo. Marami tayong iniikutan pero pag minsan dahil busy, hindi wala naikutan. Pero kahit wala ako doon, yakan naman yan, engineer, alam ko. Talaga, talaga. Siyempre ngayon, gusto ko yung time ko, probably, medyo may naglalaan ako ng time kay nanay kasi tumatanda na siya. Tatlong days na ako ng hospital. Sa Yun inyo. yung ano mo yung vlog yung mapa. Ay, mapa, magpinaya ko si nanay, no? Inalungan na nila yung mapa. Ito nagturo eh. Ma, pakinggan mo ito. Bakit? Pakinggan mo para sa'yo ito. Sa magulang, oh. Noon, ninalagaan kami. Ngayon naman, ikaw naman magpapagod. Kami naman, magbibigay sa'yo. Parang utang na loob, no? Sama. yung kuya kaya Kaya tapay. sabi ni Edmond, kahit marami kang trabaho, bigyan mo oras mo. Kasi, Kuya kaya tapay. Ang trabaho, nandyan lang yun eh. Yung pera, kikitain yan eh. Pero ang buhay ng magulang mo, hindi mo na maibabalik yung panahon na nakaraan. Ayaw ko magkaroon na regret. Mama, Kaya, maganda tong vlogging eh. Kasi, kuya kaya lahat tapay. tayo mawawala din sa mundo eh. Tapay, kuya. Hindi ko masasabi kung hanggang kailan yung buhay niya. Nanay ko, beses na akong naano. Tapay, Mas kuya. so in the future, gusto ko siya makita, nandyan lang sa YouTube. Nagpapasalamat ako malaki kay Lord na magaling na naman ako, malakas na ako. Ito naman ang iniisip sa Kuya yan. niya. Oo, magtanong naman tayo kay Alan, no? Bilang buhay abroad, Oo. ano yung maano mo sa mga gusto mag-abroad? Bibigyan mong payo para magsikap pala sila. Paano ang buhay sa abroad? So, siyempre, ibibase ko yung Experience. experience ko. Wala akong pwedeng banggit eh, kundi yung experience Oo, namin. tama, tama. Yung experience namin, di ba? Oo. Oh. Tapos, si Kuya Edmond, first time namin mag-abroad, Korea. Ako, isang nauna sa amin, pero mas matagal siya. Ako, tinapos ko lang yung kontrata ko, mga 3 years. So, biyaya ng Diyos, naging okay naman yung workplace ko. 3 taon ako. Tinapos ko yun. Umuwi na ako dito sa Pilipinas. Then, nag-abroad ako ulit. Pumunta naman sa Dubai. Hmm? Ang hirap ng dinanas ko sa Dubai. Mahirap. Kasi wala kang work experience. Naranasan kong mag-exit from Dubai to Asia. So parang part ng Iran. Tapos hindi ang problema naman doon, hindi ako binila ng visa. So na-stranded ako sa airport. Mahirap, no? No? Hmm? So yung experience na yun, napaka-devastating. Akala ko uwi na ako ng Pilipinas. So after, buti yung kaibigan ko, tinulungan niya ako. May kakilala siya sa immigration. Binilan ako ng visa right away. Same day. Ayos ah. Parang Say by the bell, no? sa miracle ako talaga. Umirat ko. Baga, mag-flight na lang ako pa exit papuntang Pilipinas. Uuwi na. Pero buti, ang Panginoon may gumawa talaga ng paraan. Mabait si Alan kasi, kaya pinagpapala eh. Oh.
Mabuting anak. So, yun, ang madaling salita, nakalabas ako ng airport kasi madaling araw, alauna ng madaling araw, nandun ako sa airport. Wala, hindi mo alam. Wala kang kakilala. Wala. Stranded ka, ang hirap ng ano, di ba? Tapos, hindi, siyempre, masakit na yung ulo mo, di mo alam kung nagagawin mo eh. Oo, tama. Alam mong nandun ka para magtrabaho eh, di ka nakapaghanap ng trabaho, yan. Nandun sa, alas 3 na, wala pa rin yung visa. Madaling araw. Hindi, madaling araw akong in-exit eh. Madaling araw, nandun ako sa airport. Alas 3 na ng hapon. Wala pa rin yung visa ko. Ano? Alam ba, talagang ang haba ng oras na pag iniisip ko na talagang, ha? Ayun eh. Tawa lang pa rin, talagang last bell. Lumabas yung visa ko. Alas 4. Di ba? Ayun, nung nakalabas ako, ayun, nakita ko, may pinuntahan ko yung kapatid ko, si Jan, nandun nung time na yun. Siya yung nagsundo sa akin, pinuntahan ko sa bahay. Pero hindi naging madali, mahirap. Yeah. Pero ano ko yun, sitwasyon ko yun. Diba? May iba-iba na mas mahirap pa siguro sa akin, o may mas mahirap pa sa iba. Pero ang ano ko lang, huwag kayong magsawa na sumubok. Try nyo pa rin. Yun ang ano payo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi ang buhay ay lilipas din naman yan. Just hold on to your faith, kumbaga. Manalig kayo sa Panginoon, sila yung walang ibang tutulong sa inyo. So yun, gano'n. Saludo. Doon lang kayo, huwag nyo hanapin sa ibang bagay. Yung iba, hinahanap sa bisyo, di ba? Yung iba, hinahanap sa barkada. Pero tumingin kayo sa taas, yun ang Kaya, ang importante. yun ang pinaka-hold. Kahit kasi ang pera lalapit yun. Sabi nga ni Kuya, no? Kikitain mo pa rin yung pera. Pero yung pananalig mo sa Diyos yung kailangan. Yun ang importante. Yeah. So yun, hindi nakapag ano ako. Ano na yun, sa madaling salita, nagsimula ako sa waiter ha. Sa waiter. Ang buhay ng waiter, mahirap ha. So yun. Minsan nag-uugas ka pa rin. Tapos tinuruan ako ng isang isang chef namin. Kailangan nila ng assistant chef. Eh di syempre, excited ako. Gusto ko. Ayaw ko na mag-waiter, di ba? Luto. Nagluto na ako. Tumutulog. Ang maganda ron, sushi. Ang namin, Japanese food. Unti-unti ako natuto. Tapos after a year, na-experience na ako, lumipat ako ng ibang company, hotel na. 5-star hotel. Galing. Tapos natanggap ako. O hindi, kung alam nyo, Twin Towers, Emirates Tower, alam nyo yun sa Dubai. Yung mga taga-Dubai dyan. Kilala nyo yun, alam nyo yun. So, marami pa akong kakilala siguro nandun. Galing, yun. Naging ako, tapos naging sushi chef. Hanggang sa na-develop yung skills from nothing ha. Wala akong alam na magluto eh. Si nanay lang nagluluto lagi eh. Ang alam lang namin, Wala kang background sa culinary. Wala akong background sa culinary. Si Kuya Edmond, walang background sa real estate. Ngayon, big time na. Inaaral lang yun. Ayun, True experience. Pag-aaralan mo, sikap at tiyaga. Ayun, hindi natuto. Nag-aaral, search, nag-study, gano'n, habang nagtatrabaho, hanggang sa matuto. Tapos, pumunta ako sa ibang restaurant. Ako na yung humawak ng restaurant. Mas na rank. Ako na yung head chef doon. Hanggang sa lumago, nagtitraining na rin ako ng mga chef, mga cook. Galing, no? Ito pinag-aralan mo, Diba? teacher. Hanggang tinuruan ko yung tapos magbubukas kami ng restaurant sa ibang lugar. Sa Abu Dhabi, kung alam niyo yung mga restaurant doon. Inahir ko si chef. Kalimutan ko, sorry pero isa sa mga pinahawak ko doon. So siya yung umawak kasi tinrain ko yung mga yan. Kapag ka-top-train, dineploy namin sila sa bagong Another branch ng restaurant. So, sa madali sa lumago yung restaurant. Sad to say naman ako, paalis na nung time na yon, mga 2013. 2013. Pa-Canada na ako, naka-apply na kami. So habang lumalago, iniwan ko yung mga ibang tauhan namin, tauhan ko. So sila naman ngayon, kung mapapansin nyo,
sila'y nag-grow na, naging head chef na rin sila, umawak na rin sila ng mga restaurant. Mga branches. O branches, sa Dubai. Yeah. Ganun talaga ang buhay, magtyaga lang sikas, hindi naman mahirap, pero dadanas ka talaga ng konting hirap, tyaga, pero makikita mo yung growth. Akala mo, minsan tinitingnan ng iba, paano kaya nakarating dyan? Hindi nila alam, may pinagdaanan talaga. Doon ka mag-grow. May background. Behind the scene. Hindi nila nakikita Hindi nila nakita lang nandito ka na eh. Pero so totoo yun. Mahirap. Marami kang pagsubok, trials, error, and everything. Tama. Pero ang kagandahan doon, sige lang. Sige lang. Basta tumawag. Huwag ka lang susuko. Siyempre, kasama na si Lord doon. Huwag niyong kalimutan. Kasi pag kinalimutan niyo ang Panginoon, Wala na. wala, babagsak tayo. Pagkain ng mameta sa Basta hindi ko na pababayaan. So yan. Ngayon, yung mga bata, malalaki na, nandun na sila sa Canada. May asawa ka na. Nagano. Tignan mo ngayon. Anong nangyari? Nainitan. Suot ko naman ng ano. Jacket mo, Ano jacket na? na. Ano na yung kudasan? Ayaw na nila. Ang problema sa bata, pero dinaanan natin to sa naintindihan natin. Hayaan mo lang. Pagbigyan mo lang. Ay, nung maliliit kayo. Ay, maliliit sila, di ba ito? Ay, huwag mo ng istorya na yun. Sabi na yun. Nung maliit siya. Nung maliit siya, no? Mga siguro 5 years. Kaya nagsabaw ako ng sinigang. Eh di nakaupo na sila. Lagay ko sa ano. Sige. Yung kay Wally niya, yung bibigay ko pa. Siya bumaba sa upuan niya. Inano na yung ano, di mainit. Pasok. Dito. Alin? Ayan? Tinakbo namin sa hospital. Parang hindi ko na maalala yun. Parang matagal Kasi na. yung Bata. Dami. Malilikot. Kayo lang Marami dito. kami experience. Oy, Marami kami. ang hindi maikot lang yung kay Dara Mimer. Si Ito, Kuya Bal. ewan ko kung sino nagsunog sa Ako. Present! Present! Huwag nyo lang magsabi ha. Ano lang yan? Katuwa Laro lang lang. yan. Laro lang. Katuwa. Pagbata ka talaga. Hindi mo alam ang ginagawa mo. Pero ano ka rin, magiging mature ka rin pagdating na Kasi pag bata ka, nag-explore ka eh. Pero hindi mo alam yung tama at mali. Unlike pagka matured ka na, siyempre alam mo yung tama at saka mali. Hindi naman sinasadya yun eh. Hindi naman iniisip niya na ganun ang mangyayari. Ako natandaan ko yan, di ba may three-wheeler kayo? Ang drive mo, palitan sila. Oo. Ay, Kayo lang, nakasakay. sila lang At may... saka kayo, aro nakasakay lahat na tombayan. Namatay niya. Ay, natatanda ko kami yata yung unang nagkaroon ng bike. Oo, kayo lang. Tapos, yeah. May May sidecar. Hindi sila madamot eh. Oo. Lahat kami nakasakay. Ilalakad ng diretso dito, di ba? Salitan, no? Sa inyo, oh. Kawawa yung Palitan ng drive, yung maliliit, si Ethel, si Jun, nakasakay yan. Hindi nagdadrive. Kayong una. Yan maganda yung childhood namin. maganda. Dati wala pang mga bakod-bakod dito. Oo. Basta tumakbo ka dito, diretso, gantong ka na. Basta, pasok ka lang ng bahay, walang problema. Pagkatapos pasok ka sa ibang bahay, walang problema dito. Yung gano'n kami dati. Merienda, walang problema. pasok. Akit ka lang sa Bayabas. Oo. May merienda ka na. Halimbawa. May nito. Kay Nito. Natatandaan ko, pagkatapos ng school namin, elementary, punta na ako yung Dara. Akit na ako dun kay Nito nila. Ang daming May merienda ka na. May merienda na, walang kahirap-hirap. Busog ka na. Hindi man kayo hawak ng pera, no? Noon, sila yung dito, hindi kayo umahawak ng pera. Totoo yun. Yun na lang nag-aaral kayo, no? Ganun talaga. Kasi noon time na yun, maraming puno yung mga ano namin. Maraming bunga. Ngayon na lang medyo nabawasan ng konti kasi may pinakot. Tapos Tinama sa bakod. mga tinambakan yung mga lupa. So nadamay ulit yung mga puno. Pero marami pa rin. Maganda pa rin mga tanim-tanim dito. Minsan sabi ni Edmond, sa nanay mo rin, karma, para tayo nakakulong ng baboy. Minsan masama tayo, mag-party tayong kakain. Di ba sinabi mo yun? No? Oo. Nagkumain tayo noon kay Darang Baby na. Oo, kami lahat doon kami. Parang nakakulong kami ng baboy dito. O, hindi nakagaya mo kung gustong pumunta, diretso lang. Eh, sarado na.
Minsan naman Mas maganda yung buhay noon compare ngayon dito. Ngayon, kasi noon walang bakod, yung banding, nandyan, laro-laro kayo, magkapipinsan, nagkikita, walang cellphone. Ngayon through cellphone, wala nang exercise yung mga tao, Dito yung mga sa- bata. Oo. Ano yung sapa? Takbuhan, ano? Oh, naliligo kami sa sapa dyan. Nagpapaano kami. Ayan, nung time na yun kasi, malinis pa yung tubig dyan sa sapa dyan. Oo, malinis na. Sometimes, may konti tayo ng kalabaw. Kasama na yan. Kasama na yan. Pero at least Lulusong ka ng gano'n, mamaya, nandyan yung tayo ng kalabaw. Uso pa yung time na, pero kidding aside, malinis talaga ito. But maraming mga isda, si Babang Boy, nangingisda pa nung time na yon, si Darang Babang Leng. Sama-sama kami nun, nasa likod kami. Siya nangingisda. Magiging sunod-sunod lang kami sa likod. Naalala mo yun, no? Naalala ko yun dito. Oo. Tapos makakarating kami dun sa likod, dun. May plastan pa dun. Mapapalayo kami. Malayo kami. Tapos pagdating ko, may lagnat na ako. Kasi, ano lang kami noon, no? Basa kami, basa. Tapos minsan naulan, no? Kaya, Kaya kung patubo na yan, muli kayo nakuha. hindi, ang maganda nun, yung mga tao, kami mga bata, maraming activity, hindi na uubusan. May laro. Pero ngayon, panay cellphone na sa bata. Ang advantage para sa akin na noong time na yon, yung mga bata may exercise, di ba? Laging running, tabubo, lahat. Ang bobo nga po. Ang Yung stepping yung lagyan nyo ng ano. Hindi ba yung ano ng sardinas? Oo, yun, ang tao Ano namin pangalan doon, dati. nakalimutan ko na yun. Hindi may sardina, may lata tapos. Tumbang Tumbang preso. Preso na yun, may tao. May Tama, guwit dito, may guwit doon. Dito sa gitna. Bulan ng ganyan. No? Ang ano naman, ang advantage ng mga youth ngayon, magagaling sila through technology, information. Kaysa sa noon, no? Sa amin, ano lang, kung ano lang yung nandun, yun lang. Pero ngayon kasi, open na yung internet. Lahat nandyan na. Kung anong matutunan ng bata, mabilis niya ma-absorb, bata pa lang. So, kahit hindi nag-aaral yan, may pumapasok sa isip niya, marunong mag-English, kahit hindi walang nagsasalita ng English sa ano. Kaya kami lang magsalita ng English kung biyasang Marunong sila. Kasi nga, napapanood nila, naririnig nila, yung auditory system nila, mabilis pumasok yung understanding. Eh kayo noon, marunong na kayo mag-English, ganyan pa lang kayo. Hindi. Pero kulang lang sila sa Kulang. exercise. Ngayon, Ngayon na. Yung activity na ginagawa namin, hindi na uso ngayon. tsaka medyo may kahinaan yung physical body nila. Minsan, mahina yung immune system nila. Kasi hindi sila masyado Pinapawis. pinalakad sa sa lupa, o kaya nag-exercise. Noon tatakbo kayo sa bukid. Punta kayo kay Dari. Ano isa pa natatanda ako nun, yung pagkatapos ng harvest, tapos napungkal na yung lupa. Matigas-tigas pa yung bato, ay yung lupa. May tugak na. Kasi ang ginagawa, batuhan kami. Wala kasi kami ibang lalaro eh. Wala. May glass dyan naliligo kayo, pati na si Joy. Si Joy. Tapos, Minsan baro, no? oh Maro, Pero minsan. to, mabilis tumakbo to. Oo. Tsaka si Lapid. Oh, Sila si dalawa. si Marvin, kami yung mabilisan nun eh. Tapos, ang problema, pag nagsaing ako, nasusunugan ako sa... Mamaya, si Darang Mel, sasabihin niya, oh, amoy na akong sunog ah. Yun na pala yung sinaing ko. Kasi nagpapatuwang kami sa likod ng bahay. Iniwan mo na, no? Nakalimutan ko na. Ay, yun na, no? Ay, Mga experience na gano'n eh, hindi mo makakalimutan yun eh. Yun ang ano dun. Through childhood, no? Oo. Ang daming mga alaala. Yan ang masarap balikan. Pagka, di ba, nagka-banding ngayon, medyo nagkaedad na. Kung nakaraan, magandang pag-usapan. Magandang baligay. Kasi kami, tayo-tayo lang naman ilang pa tayo nun? 4 na bahay naman pa lang dito sa linya dito wala pa dati. si Daram Baby nun. Dumating na pero wala pa masyadong bata. Maliit pa lang yung mga. Tabi kami lang. Wala pa YouTube doon, no? Wala pa. Yung documentary natin, Wala hindi pa. natin alam. Hindi Wala, natin wala pang cellphone ng time na, may cellphone man, yung mga malalaking walkie-talkie, ay yung mga mayayaman lang ang meron. Tayo wala talaga. Mahirap lang tayo dito. Eh, yung pagkain nga natin, utang nga lang. Pang cellphone pa. Ay, Marina!
Naiusapan namin yung mangutang namin sa iyo. Thank you. Wala na! Wala na! Anong wala na? Meron Yung pa. mga Berlin, Ay, ano si, Ayun, umiilaw. si Rita. Nag-utang din ng mula. Nagre-report dyan, umiilaw. Ganyan talaga. Nabuhay sa utang. Pero, tingnan mo naman ang kinalabasan. Mm. Malulusog pa rin. Mga pilangan ko pa, ilan na naman taon para makapagsasabi ng dito. Depende. Mga most more probably 3 to 4 years kasi. Kailangan mo na mag-ipon. Pero kung yung plano namin ni Kuya man, kung Oo, magkano, maganda yun. maaari pwede akong bumalik agad sakali. Tuturuan ko siya sa real estate, sa ginagawa natin. No? Business. Tayo, hindi tayo maramot eh. Hindi, gusto ko, Tulungan kung ano niyo. alam ko, tulungan natin. Kasi lahat tayo, gusto ko, Magtulong-tulong. aangat. Hmm. Kung ano yung mga itinuro sa akin, tinulong, gusto ko, ituro ko rin, i-share ko. Oo. Kasi, Tama yun. maraming magiging matutuwa sa'yo pagka nagsishare ka ng alam mo, Oo. walang, Yan di ba? naman ang gusto ng Panginoon eh. Lalo ka pa nga Huwag kang- aseso. oo. Huwag kang maramot. Tulong-tulong. At least ngayon, medyo may alam na tayo sa ganitong industriya. Kung makakatulong tayo sa kapwa natin, malilis yung mistake nila. Kasi may mga mistake na dinaanan natin, alam na natin ituwid para sa amin. That's good. Okay, ganito na lang yung video. Galing. Okay. Hanggang dito na lang ang video namin. Salamat po sa panonood. Ingat po lagi kayo. Palagi po tayong gabayan ng Panginoon. Okay, bye-bye po. Bye-bye. Bye Peace. po. Peace.